Okay. San Pedro Calonso Pagkatong si San Luis Luis. Wala line. Wako kadangog o ubang kanana, Brother Bilitas. Mananin ko na o muna itong dugukan na dili mo Santos, Uldo, Biblia, ang kanang tawag di Matarong o di Santos. Pero ang pagtawag o Saint, specific mo ba? Okay. Ang atong pagbuto sunod kung bagong minuto ng mga Rodriguez. Ngayon ba rin? Kung tinuod na ang Santos sa Katoliko kanarang i-canonize, buot ba nila ipasabot kay si San Pablo o San Pedro o gitawag ba namin ng San Santos, buot ba ipasabot i-canonize po sila? Kanang gano'n ang tao ko ang ipagutana. Kanang gano'n saan ko, kanang gano'n ang ipagutana. Ay mga mga hindi ko sa inyong pala inyong basahon. Okay, sa ato pa rin, ikaw na, salamat kayo na po, tumabitaw, labisan si San Pedro Calonsod o nakita na ang history nga gilabay siya dito sa Baong Dapit, sa Guam, tungod kay namunyag sila, gisupag sa mga nagpuyo dito, patay sila, gihagdong sa lawot, kauban sa paring ngayang libunan. Mga bitaw na how many years, 16th century, how many years siya na-declare Santos? Bago pa lang, 2000, malidag 2010, 2010, something like that. Mga na atong nakita na kung na Santos, kung hindi pa daan, gayon, huwag hindi pa namin kanong desisyon, hindi pa mo ito kayo na. okay, sa ato pag-ordinate, hindi ba pwede ba na sa atong argumento na ang Santos sa Katoliko dili lang kanang i-canonize kay tawagin mo na mo Santos si Pablo kayo San Pablo, San Pedro. Di ba nga pwede ba na sa atong argumento na sa pagtuong Katoliko ang Santos dili lang kanang i-canonize? Dahil salamat. Sila na Apostol Pablo, okay, ilang balaan, wala problema kayo nagtumag sa ito. Okay, salamat. Problema. Hindi ko problema na. Pero kadang ang problemahan, kadang ninyo karon, kay masinupagon. Ang nakapunto, nakawara ko yung nasa inyong pagkatawa, nakapunto siya. Kaya ganyan yun ang Santos, sa padisto mo na. Sa patumanalay na naglay papahulay. Nagsunod mo na ng Kristo, Edo Corinto 8:1. Apa na, inyong yun ang mga Santos karon na inyong mga Santos, hindi mo na. Gawa mo nagkapagpinagay sa unang buhay. Okay. Tungod pa ko nag-respeto, nagpaulaw sa bagay sa balista na yun. Matubag na ko. Kung di na magari mga Adventista, di magari mo respeto, hay na siguro. Dili. Pagka nirespeto ka rin, aminin ko sa iyo yun. Kanawa mo. Lari mo mo yung Sabado, respeto mo yung Sabado. Huwag. Nga naman, sa panahon sa Adlang Sabado, kung natin ang respetuhan mo na panahon na ating simba ng ating Ginoo. Ito pa, kaming mga simple pananglit o aming pari o mag-misa, pangulang po sa dito, mag-misa, sa balista po rin. Awa po ko katungod kayo, kung mayin yung misa, pila na mga oras, pagpandawas, nagtrabaho na nga mo, usaman ka Adlang sa Sabado mo na. Awat yapon, Ano na natin punto doon is, kaya yan natin tayo. Ako rin ako, gusto kang makapunto sana, awatan ninyo pare na Padre. Biblia pa sa Sabado magay Padre. Di adili mo ito mag-negosyo Padre. Nang karang perfect na kumulasawa. Kaya ang bulo ka, Domingo mo na. Awali na sa Lunes. Ito pa, noong ka nga, hindi pa nang nag-respeto sa bagay sa balista yan. Ako tumag na ko. Basta mo respeto sa Sabado, yung tawag na siya sa barista mo, kadultag balang, at lang sa mga balang, sa Sabado, respeto pa. Pero ang dili mo Adventista, ang dili mo pala sa ibang Sabado, ang dili mo ng kauban. Ang sama, basis Biblia, basta kung nag-respeto o adlaw sa bagay sa balista yan. Nindot tayo. Okay. Leviticus 26, versikulo 2. Respect my Sabbath. Oy, ito po, ano ba yung tanong is? Di mo kasama ba sa? Respect my Sabbath. Ang sama na yung mga Israelano. Biligista. Ang ako tungutan na dili ng tulong respect na sa dapat ang tungutan ang sa nagasa nga kung nag-respeto sa gabi sa balista yun. Kaya kami, dili namin ngayon na kung nagsimba kami sa gabi, dili namin hanggang sa balista na yun. Okay. O, asa lagi nagasa? Leviticus 26, 2.
Sa English version, respect my Sabbath sa Living Bible. Respect my Sabbath. O sa man ang mga Kristo, ang mga Sulano, o sa mga sila, Dominguista, Sabarista. Basta gani mo speak of Sabado, sa na. Ang teksto na imong dito mo, respect my Sabbath na tuwa dito. Wala imong dito na Sabadista rin ang tawag. Meron, tumago na ka, basta ang gitawag sa mga tao, basta mabati lang sa mga Sabarista. Diba? Pero kadang mo ibantay-bantay sa agaw sa mga linggo na mo tao sa Barista. Ano bisa? Ito na ako. Ang ako, pinalitan na. Ang pagsagot naman sa tao, yung isang bay, hindi na muna akong ito ko ito na bubos. Napagod ko na. Para ayuda. Ingon ka. Kasi na ako ginawa. So, salamat kayo, Brother Mitchell Virgilio, Pagsawa ng Ataga, Seventh-day Adventist Evangelist. Sa mga family karon o sa mga uban pa na diskutan, no? Na mga topic ninyo. Pero so, ito yung masunod na lang ang lalim na panahon sa Ribatal, sa isip o sanay ka Somarino, sa ipangislutan, di ka naganiha, at sa pagtapos, para mahatag ang mga pagpatinaw, no? Sa diskutan. Kaya sayo kita na ang matag diskutan, doon naman nagkadali ang pag-interpretar sa una-una, muna na i-reconcile kami. Pinahagi sa Ribatal o summary statement. At ay yata ang panahon ni Atensyon na kauban o bilang itong magtutulo diya sa Catholic Faith Apologetics. Si Brother Silver Liliano Senior o alias Veritas atong kauban Catholic Faith Defender. Alam mo kung Jesus ka. Isa mo na alam plano. Mario, gabi sa tanag. Bakit pa may gabit sa iyo kanina, ang problema ko na natin mga katuliko, ngayong mag-canonize pabanta o Santos, na manili ng dahil gritso ko na tagtawagon Santos, ang sa katao. Sawa ni Pablo, ni Pedro, gitawag naman silang Santos kay San Pablo, San Pedro. Kaya may record na dito naman sila. Nangiksoon, ang pagkasantos basis Biblia, dili kinahanglang i-canonize juga. Sama sa pag-ingon nga, wala pa rin nabasas Biblia na digig antas pag-canonize. Diba? Kaya wala naging nabasas Biblia na gautan o sayot ang mag-canonize o santos. Diba? Gani, kining gihap sa libre sa Biblia, resulta man is canonization. Diba? Canon of Scripture. Ngayon kitang Canon of Scripture, resulta na sa canonization. Kaya nang nisbutan na ito ng Bagong Testamento. Pila man ang libro o basahon sa Bagong Testamento. Ang tubag 27. Pero kung nakikita ka ba sa Biblia na ang mga apostolos, litro po litra, nahagpat o mga basahon o ilang gipilian o resulta sa ilang pagpili, kinarag yung 27. Wala. Ang tinuupon mo, research at history, dahil kayo mga basahon na gisulat sa mga Kristiyano. Apil gali na ang bidakay. O sa bato, daghan, ipit mo kami memorize. Dili kayo 27 lang. Ang paghukom na ngayon ka na pinalang ka basahon ng Bagong Testamento na ito na mayroon sa mga Catholic Councils sama sa Cartago, Montesilio, sa Hito na ipatong sa Vatican Council Council of Rome before sa Hito, Cartago
Oh, kanang mga konsilyuha ang nagdeklara, nagcanonize, pila lang ang linandagan sa Espiritu. Oh, kung sa naging ang kanabang opisyal na mahimo na itong scripture. No, mga igsuot. Sa ito pa, kana ako lang tintuhan, gawas ka na sa Biblia, kaya hindi naman mabasa sa Biblia na ang mga apostoles nagcanonize o mga basahan sa Bagong Testamento. Asa mo ito na mahibawan, yan ang sa laing basahon. Na sa history mahibawan na ito, na tinagig kung sino na. Sa ito pa, bulutaw ka rin na, kanang mga tinuruan na Bible anon ko no, kaya sila kabantay, nga natin sila gituruan na wala sa Biblia. Kaya naman, palutanan nato sila. Nag-ingon ba si Kristo o mga apostol? Na ang New Testament 27 books lang? Kaya naman ka nga, kung ito na, 27 man. Tinoon. Pero dito nila, butang na ito dili. Kung ano ba tayo, dili lang kay 27 books ang sinulat sa mga Kristiyano? Sa mga Pentecostal. Lahat. Pinahagig na yung konsilyo ng napadayan. Pilihan na sa mga obispo. Pinahagig sa landog sa Espiritu Santo na grupong siya na amaw na 27 books. Ngayon, gudawat ko na sa mga protestante. Tinuod na, 27. Pero si Martin Luther medyo nalibot ang Book of Revelation hasta po lang sa Book of James. Kay sukpaki man siyang doktrina kay pait amon mo gano pagtuo lang walay buhat. Ya kay klaro man diya sa Book of James nga ang pagtuo lang walay buhat patay. Lain sa gaani na katuan. Iya gani ang tagtaktapo ng Book of James hasta ng Book of Revelation. Ano man kay libog na na. Pero wala siya mulang post kaya wala protestante di man musubok. Iapin na mga hapon. Wala na 27 books ng hapon ang ilang buktan. O sa mga sagarista, Adventist, inarag hapon ng ginawa. Kaya sila kabantay nga. Kanyang hukuma, hukum nas katoliko. Wala na ang konsilyo nagdeklara pila kabasahon ang New Testament. Except Catholic Council, Tito, Cartego, unsa pa niya. So, mo na nagsuon nga, pero yung na Bible anon, o wala sa Biblia dituan, di po nila turuan nga, ang New Testament, 27 books lang. Pero man, di naman makasa sa Biblia. Nanaingon si Cristo, sa San Marcos, San Pablo na, 27 books na ang New Testament. Karoon ba kami nagibawa na tuloy, kaya nakanonize naman yan, ibutang sa ating Biblia, nanaingon nito nga, 27 books na. Pero sa una, sa wala pa canonization, sidak na balok nila ka libro ang New Testament. Gani ka ng Old Testament, kimo na mga atuas katoliko, mas nabaw pito ka libro, kaya ang ginawat sa Adventist, Iglesia ni Cristo, born again, Protestante, ay ila 66, yun, ambot na nang ganahan sila ng 66, dili sila sa 46. So ilang mga iba Diba? inahan sa Uli ato mo isumada ng 46. na tao ka sa 46 na ba? 46 na, Old Testament. O 27, kuha man mo, abot na 73 sa ato na. Pero sa kung sa nagpito kalibro ng daan, 39 lang. Munang resulta, 66 na tanan, kalibro o kalibro sa Protestante. Wala sila kabantay, anak. Kaya ganun 66, kulang na nagasa, 666 na. Kasi nakabantay na. At sa mga katoliko, si T-33, sign of completeness. Yeah, may mga Adventist 7, sign of God's people. Student day. Pero abot libo ko, walang ganahan sila ng 66 books. Kaya sila kabantay nga, kulang na, tula na ito ang history ng pagkukul pinaka basahon. Ang dahil kasaludan. Ang tinuwala ka Quintadan, Palestinian o Alexandrian. Ang Palestinian, nisubay at ang hukom sa council sa Habni na si Raul Akiba Luma. Wala rin na dito, support rin na dito siya sa Kristiyanismo. Kaya naghukom sila sa daang testamento, wala diapon sa 7 books. Wala na 39 na nangina. Kaya katong konsilyo sa Habni, invalid ko naman. Kaya during that time, 90 AD, invalid na ang Jewish Council. Kaya during that time, era of Christianity na. Ang authority na sa Kristyanismo.
sa ato pa katong council sa Havli, pinarunuluhan ni Rabbi Akiba, invalid to aral na ito mga Kristiyano, minimum valid to sa mga video. Wala ang madawat sa Kristiyano. Pero kung tanawan na ito itong scripture, na ipagkutlo sa mga apostol, ipagkutlo ni Kristo, ato na napinan, na dito nagibase sa Septuagint version na kung atong sumadahon, 46 yung kalibo. Anak nga lawas, lawas. Muna, naglibog ko ng protestante nga. Kung Old Testament, ang sundo nila ng council, katong council na kibo, na kaaway sa mga Kristiyano. Pero New Testament, katoliko naman ang sundo. Kristiyano, wala ba yung harmony ba? Hindi pareha sa atos katoliko na harmony na naman. Christian Council ka ng butuhan. Pero ato kas protestante at Adventist, Iglesia ni Cristo, basta Old Testament dali, ibase nila sa Council of Public. Pero hindi lang po katilala, lalo ang protestante, musupak anang katong Alexandrian Canon, na 46 books base sa Septuagint, ganoon. Kaya musuko umana sila sa purgatorio. Kaya niya sa Makabiyo, klaro man nabulit mag-ampo alam sa mga nangamatay. Wala mo na, doktrinas purgatorio na, muna nga dinigis na ka, musugot anang Septuagint version, o kanang Alexandrian Canon sa Old Testament, tungkol kay klaro man nga sa pitong libro ang mga pagtulungan dito sama ng pag-ampo alam sa mga nangamatay. May matod kami, Brad Mitchell Gabalina nga, dili ko no tinuod ang Katoliko tungkol kay daghan kay mga rebulto. Samtang sa New Testament ko no, wala yung mga rebulto ang mga apostolos. Layo mo na ang argumento. Ang iyang buti pasabot na marabaw ang iglesia niya ay walang paglambot. Wala pagulong ko ba? Dahil so, ang tinuod, wala man siguro yung na wala galambot. Kung parihason yun na ito ba ang unsay dagway sa una o karon, wala yung religiyon na ka sunod na. Ganoon. Sa panahon sa mga apostolos, wala pa silang Biblia na sipit-sipit para sa ato karon. Wala man, kaya panahon sa mga apostolos, sa ilang yung panahon, wala pa canonized New Testament. Sa during 40 AD, bisan ba galing 39, wala pa nasulat bisa kung sa kalibro sa New Testament. Kaya ang ina to ng scripture, bisan si Kristo nagwali, wala pa New Testament. Kaya si Brad Mitchell, nga rin ang dipasabot ganina, pag ingon niya si Kristo nagwali, basig yung kunos Biblia. Amanin mo, ina to, Biblia siguro, Old Testament. Kaya ang during panahon ni Kristo, wala pa canonized libro ang Biblia. Wala pa nasulat, panahon ni Kristo, wala pa New Testament. Wala pa nasulat si Pablo, si Timothy, o buwan pa si John. Ang ilang kutluhan ka ito, Old Testament, scroll pa ito. Magaling na primara, bisan panahon ni Kristo, dili, Bible alone, wala pa New Testament. Canonized, panahon sa pagsangyaw ni Kristo. Ang ilang siya ay wala yung ribulto. Kumo ba? Ibutang ta, wala pa yung mga ribulto. Nga sama talagang sa ribulto karon. Panahon sa mga apostol. Karon, buwag pasabot mo na sa tumuhod. Buwag na pasabot ni Brad Mitchell na ang sabarista din mo ka mutuhod. Nana po yung narawan na yun ang mga libro. Diba, kung nana po yung libro sa Adventist sa kanay, yung mga picture, picture ni Illinois. Wala, explain niya nga magpa-picture na. O di mo nadautan. Sama ng Facebook, nasa picture niya. Mag-away mo daw na yun. Kasi hindi lang ko. O gumawa nga na ng picture. O. Kaya nga, ang importante gano'n o kung sa'y gipanulog na doktrina, wala na ito, wala. Pero ang larawan, actually, wala man na ibili, basta sakto ang gamit. Wala yun. Kaya kung maingon ka nga, basta di mabasa, gautan na, sayot na, o yawa mo naman sa inumunong kumirisan. Sugot ng bahala. Bukod pa sabot, nasayot ka. Ngayon ba sila na tamang larawan news? Kaya nakarabas Biblia na ang larawan na news doon? Di ba? Kaya kung maingon ka na tamang larawan
So, obligado na ito ang paggumaan ng monumento ng Rizal. Ano naman? Diyos magha ka ng larawan. Simundo. So, wala maging ito, no? Sa issue yun. Napay lang yung issue. Basta, wala pa sa ilang panahon kung sa mga apostol, dinigiguro na nato pag-aag-importansya. Di na tinuod. Ano man? Kini atong Biblia rin, natabante mo na anay chapter or verse, na anay numero. Kung wato ka sa original, wala anay chapter, wala anay verse. Makainong ganito na, uy, ano nga ito aman tayo na, kini atong Biblia rin, gibugangan naman sa katuliko o numero. Gibutangan mag, kapitulo 1, versikulo 4, sa original, wala naman yung numero. Yan, yun sila, basta pero bugangan, di tumuhan. Yan yung gamit na sila Biblia na may numero. Sa original, wala naman yung numero. So, mga bantayan na ito mga isuon. Ang dumaot, kanang ganyan sa Biblia na ayaw bugangi, ayaw kumain, that's pinagayan. Out of context ilang gamit, anak. Dili sa tanan na punto, dili kita kadugang. Sara magkasayas ka. Ato context na context eh, ang ilabot, ngayon sila nga. Pag inyong gas pinagayag, ayaw dugangan ni Kuhay. Ngayon na sila, tanawa. Ang mga katoliko, kadugang, Biblia kay may Rosario, na kay nagpapagpapag sa mga santos. Out of context, yan naman. Lagi na. May ilang dibusyon, wala din yung Biblia nga, dili ka makapunya ang dibusyon. Dili ka ng aspeto, dili ka pwede makalugang. Yan naman, kanari atong kwartos banko, dili ka pwede makalugang na. Oh. Naman pa, ang simbahan na tinuod, nagahon sa pagdinuot pagtugot. Nasa Mateo 18:18, unsay gingon ni Kristo. Gingnan niya ang iyang simbahan na tinuod, o iglesia. Gingnan niya ang unang mga obispo, mga apostolos. Tinuod siya, ang inyo ay diling dili sa yuta, idiling na sa langit. Ang inyong itugot. Sa ito pa, ang simbahan na tinuod, o iglesia tinuod, pwede makalimog balaod, pwede makalimog kanang mga pista sa bagong kubinan, ay lang tuwag kubinan kay wala na ito, paundang na ito. Ang new covenant people of God na ipanguluan sa itong mga ministro pare na sila gahom. Itong mga obispos, pag-imig mga balaot, pag-imig mga pista, pag-imig daghang mga demosyon, ano, tungkol sa gahom na ginatag ni Kristo nila. Nasa Mateo 18:18. Ang inyong ibulog sa huta, ibulog ako sa langit. Ang inyong itugot. Kanya, binatunawan na ang simbahan, pero hindi pwede makapalabaw. Na si Kristo mismo nagsulti sa Juan 14:12. Naging siya na, kinsa po mahimo atong sinunan, maghimo sa atong bubuhat, o maghimo sa labaw ni ino. Kaya naman, hindi siya magdugay mo rin. Kaya ang iyong mga sapot, ang iyong simbahan, magdugay. Sa tupadaghan pang mahimo. Pero yun siya nga, nagdapat na hini ang inyong hinuan. Kay taas ka mong panahon. Lagi yung supak Kristo walang development. Ang importante lang na, dili masupak ang development sa doktrina ng Biblia. Ay, kanang garawan. Unsa may gagawin sa garawan sa Biblia? Kung hindi ang Diyos. Kaya ang pagmatunog lang ang Diyos, supak ka na sa usugo. Pero ang larawan gano'n, hinuon lang doon ganyan, wala na eh, supak. Salmo 144 ngayon, sa numeros 21:4, di pahimo si Moses sa larawan sa bitin. Iisip pa, hinuon niyang simbolo sa gawang sa Diyos, kaya tumigil na. So, dinudatan ang paghinog larawan, isip simbolo sa gawang sa Diyos. O kanang, para na dumatay visual aid. Kaya kita mga katoliko, isa sa hinungdan na naghimot ang larawan sa mga santos para makahula-hula at sige ang kamalaan. Pero man, kumabira ko, kung ang atong mga larawan na ng mga pornographic kanang laway, kung sa may magnet mula-mula na ito, di malaway ito. Pero kung larawan sa mga santos na ito limutan, halang-halang nakahula-hula at laway na. Parang larawan ni San Vicente. Labi na po, naghihibalutas kung nabuhay ni San Vicente. Ay kung ina, now ay ang ating imagination sa pagkanaw sa karawan, urinil ko ni San Vicente. Na ang example, sa buhay pa siya, ano? Sama na Rizal, what's the purpose na nung natin monumento na Rizal? So, ginaig na ito ang iyong buhay ng buhat. Dili ang ginoong Diyos sa Rizal.
Pero subulan kay may mga tao rin na umuong Diyos sa Rizal. Kanalay, tuwan. Proyeksyon. So, mono, ganito na ito. Ang starboard, mono lang niya akong sudan kaya rin na ako'y production, no? Ito na lang tumala na ito. Walay religion na patunay. So, iba sila natin litra per litra kanan kuha. Ano man? Walay religion na napasunod litra per litra sa Biblia. Ano man? Sa una, ang ilang scripture, walay kapitulo versikulo. So, sa ating research, mga katolik na, leader, kung natin nalimot, namadali na sa libro de Bradshaw, ang responsable na lutar kapitulo versikulo ana. Nakaroon kung ngayon ka nga ang tanang naharap sa Biblia ng turuan, paano nagamit mo sa Biblia nga may numero nga lahat ng Kristo nga butayin mo nag-numero ng scripture. Kaya, inconsistent na sila ana. Correction. So, ganitong kung sa Panginoon, ang Katoliko, tanan, ang iyong doktrina na tabasig sa mga dipurno sa apostol. Pero, dili na rin pasabot nga, tanang mga hitabo, kasahon yung dito punutra sa Biblia. Ang importante, doktrina lang, tanang rin, dahil na do. Larawan, hindi mo rin, ayaw pagbatay ng Diyos, bawas talago. Lawan na idolatry. Bantay na natulog, hindi mo taglarawan, hindi na himo na itong Diyos. Kaya kung matrataw na niingon na Diyos ng larawan, mapariyak sa itong larawan sa bitin. Na ang Diyos na ikapahin mo. Pero sabihan mo, pagka-Diyos ka sa mga politas, support ang Diyos, ipag-umarat mo, nasa Rosario 18:4. Pero ang saktong nagamit sa larawan, wala mag-ingon ang Diyos na ibawal na niya. Pero may klaro niya. Kung naman sa tanan, ang simbahan ng ito sa anyo talimbe, nakagawa sa pagbinig pagtugot. Ang inyong ibinig sa langit, ang inyong itugot. Ako na lang pagkuna sa inyong sila. Pinaasa, Juan 20:23, ang unang mga obispo o mga apostol, yung tagaan o doon sa pagpamasaylo sila. So parang mga igsoon, medyo taas-taas naman to, sa dili pa nato abrihan ang ating pakigtulong dinami sa inyong pangutana nasa itong pagdalo. Kinsa itong doon maminaw sa itong tulumanon sa radyo, sa Veritas, tinunod itong Iksoon, natay tulumanon sa radyo, matag Domingo sa DSDR, no? Matag Domingo sa DSDR, alas 6 sa buntag, dito alas 7, no? Matag Domingo, alas 6, dito alas 7 sa buntag, sa DSDR, 9:81 AM, o sa FM, 92.1. Ngayon sa internet, kung naka-live stream na, rmn.libre.com. Sa ating agrihan, ang ating pagkitsulo ginagawa sa inyong mga pangutana. Bulang amin, salamat tayo, Mr. Brutas, ako mo, natuhod. Na mga pintik katarungan nga, inagun ipatindabay nga, ang iglesia katulika na ito natuhod na iglesia. Ano man? Ano na yung pangutana? Nila sa Ros, wala sa Griven. Ilang ginamit ang mga kasaysayan sa mga apostolos? Ginamit ba nimo ang pagkaliman sa mga apostolos aron ilunan o ginamit mo aron sa kagon? Ang pagtulungan niyo ditudlo sa mga apostolos muna gihimong basis sa simbahan katoliko na kinahanglan dili kita musupak mo kontradik. Salamat. Dahil po pabalik sa Pedro sa Katoliko hanggang apostolos. Ngayon man ang dalawang kasulatan sa Roma 1:25. Pagkat sa ilang pagkamalaman, nakuha silang ginagawa-gawa. Ang na din ang mga tayo, nais na nila ang mga tao, na may karapayong. Mga mananot, imbis ang simbahon ang magbubuhat ang ilang disimbo na ang binuhot. Ang panatana, di supak na Iglesia Katolikana po sa Kulaw, giyuyunan. Kaban? Wala na, di supak. Salamat. I have the right to explain my answer, no? To make it convincing. Okay. Kalani, ang Roma 1:20, Exodus 25, nisbit niya o
mga buwats pagano. Ano man, kaya ang buwats pagano na nagdiskutan ni Pablo niya, nga ang Diyos ilang giulisan ng narawan ng rebulto. In the first place, wala magtulyo ang katoliko nga kanang mga rebulto sa mga santos pag-ilis na sa Diyos. No, lahi na ang rebulto, lahi po ng Diyos. Huwag yung doktrina ang katoliko na nag-iwan nga kanang rebulto ni Santa Maria, rebulto ni San Vicente, ilis na sa Diyos. Wala. Lahi ng idols o Diyos na larawan, lahi mo ng sacred images, naging mo ng mga sakramental o simbolo na mo sa tao. Salamat. Ako naman ngayon sa pag-ukay. Okay. Bakit manunok ka nang nabasa sa Roma 1:22 buhat mas pagano? Kano-kano? Open Genesis, wala yung mga... Ang buhat sa pagano, musimbag na rawan o ginit, kumang? Okay, kanang simba na nagpasabot ang pagpagalios, muna yung ibuhat sa pagano. Pero kanang among simba o pagtawag sa rawan, generation ang tawag na, dili na pagpagalios. Okay, salamat! Ang pagsimba pinaw na gigamit ang pagsimba sa pagkabiyos sa larawan pagano basa ato basahon nobinaha ni Senyor Santo Niño pahina 5 ayag laktay o Senyor Santo Niño mura ni Senyor na walay junior mura ni Senyor na bata Hanglan, basutan tayo mo. ikaw ang akong hari at ang akong Diyos nagasimba ako kanimo ikaw ang akong manigon na manlalaban nagpalabat kanimo Pahina 13 dimension pasahon ako ako ning deklaro ikson kay aron magklarohan kay basta larawan ang pulang simbahan ilong na Diyos pagano o milagroso na Senyor Santo Niño nagaluot kami at tumangan sa imong santos na larawan o sa'y giliphan o sa'y gisimba o sa'y gilang na Diyos larawan ni Senyor Santo Niño dimensyo ni Brother Bonitas basta si Bawang larawan isip Diyos pagano kaya sa inabo Mil Kilintos Pagkero Dalami Magzilang Dinis Pilipinas Rosa Sunod Kamatana okay, kajus lang kajus ito okay, unang-una kanang Santo Niño na larawan simbolo na o gahulang na ni Kristo kaya gano'n naman tanga si Kristo Diyos kung ngayon ka nga simbahan si Kristo na ito ang simbahan si Kristo pero kanang pag-ingon nga gisimbahan niya ang larawan kasi kanagot libro mo lang o basahon mo na ng katoliko so katoliko ang tayo mo-explain ala dili Adventist kaya salamat kayo huwag mo kaluwan itong kabusan nyo na ito basing matabang-tabunan kanang pag-ingon nga nagsimba sa larawan sa ni Santo Niño sa pagsimba ni Kristo ang patuna na example sama na sa gibuhat Kung sa may imong ni Josue sa diyang niyukbo siya sa sugnanan sa kasabutan sa daang testamento na gayukbo kuno siya sa Diyos pero ang iyang gatubang buhat ang larawan sa kirubin Josue City Size nga naman kay katong sugnanan sa kasabutan ang instructions Ginoo diya sa Exodo 25 17 natos 22 buhat ang magsugnawan sa kirubin kaya giyukboan ni Josue sa city size na Josue city size sa ito pa nagsimba siya sa Diyos pero katuman sa larawan pero kasi magtong larawan sa kirubin na Diyos nasa example line sa Isaiah 27 14 na sa size na 27 na si Ezekias nag-alto sa Ginoo pero ang iyang giatubang katong larawan sa kirubin kaya ang presensya sa Diyos na narito sa ibabaw sa larawan sa kirubin pero wala siya ito na ang Diyos katong larawan sa kirubin ang gituwa niya ang Diyos pero kami mga katoliko kung kasimba niya sa larawan ni Senyor Santo Niño kaya Santo Niño na gumagawa sa pagkabata ni Kristo so unya kasi Kristo Diyos man so ayan ng simbahan na sa Kristo giatuman mo niyang larawan isip ka lang gitawag ng figurative eh, mo na basis ka lang bakyo kaya naman mo nakasimba at ng larawan kung wala lagi ginarawanan perno tanan. diba? So, ba't pa sabi, ang dara na yung pagsimba ng ni Kristo, pinagig larawan, mura na ang kalabang nagigistorya ka sa ibang kapikas sa Manila o Cebu, ang inyong gatubang ang utibos ng Mitulo.
Dapat na ipasabuna, ibot na may pasabot, ang imong ipapag-istoryahan ka ng auditibus Pilipino kay may iling gato ba? O, katog yung imong ipag-istorya na tuwa sa Manila, tuwa ba Cebu? Pero ang imong gato ng auditibus Pilipino. Mao po na, dalawa ng pagsinunga ni Kristo, pinagi sa iyang larawan sa pagkabata, di mo pasabot na, dinturo taman sa iyang larawan. Nagsundo naman na sa presence of Christ na naman, di mo pwede mo yok mo atong iyang larawan. Kung wala ni Kristo na, dihi na ginarawanan nato. Muna ang atong tumaglawa pa yung basa sa hara. Wala ka ba sa pagtapos, anong tumaga, no? Wala tayong mabasa sa Biblia na di mo pwede matahod o manughan ang rebulto spesifikamente sa pagkabata ni Kristo ang iyang pagka-santo niyo. Kung nabasa na ko sa Biblia, kung nasa ninyo ay nabasa. Nabilit kapag gulay ka, gibigan daw na magpatindok sa atong larawan, sa atong kapangagarawan. Oron ka na, imong magkakan ang mga naminaw. Katong Diyos. Kung nabasa na ko, nabisa yung sa dili ka magpatindok. Sa magalangan. Sa Biblia, alam ka ba? Mulayo ng ginito, nabilin sala. Kung nabasa na ko, litra por litra, nagbibiling sa Diyos na magpatindok sa iyan at tanga ang tao, magpatindok sa iyan at tanga may gusto ko itong larawan. Okay, subject to interpretation sa tayo. Dali mo man, inapagkakaroon. Kaya manimo dawat kabihal. Dapat mo wala mo ilang na Diyos. Doktrina Kristana. Tayo na tayo Diyos. Rosa nagaanto ako kang Santa Maria. Ilhim hapon. Kang San Dios. Kang San Miguel Arcangel. O kang San Juan Bautista. Sa mga santos, apostoles, o kang San Pedro, o kang San Pablo, o sa mga santos na tanan. Paano ko na? Ngano man nagiampuan ang larawan, niloy na tawhana, kung dili sa gilang na Diyos. Tupan, o tuglang kayo ula, nakatubang mo sa larawan ng mga santos, pero ramong isang pagkatubang larawanan, ang larawan, visual aid na nga. Kaya di mo buwan ang mga katuliko na hanggang puwan, kaya rin yung bubuto, hindi na. Nagtuon nila ang mga santos to ang langit. Kananggi, buwan niya sa Lugamin 12, 20-23, Espiritu sa mga matarong ang hintip na nga nagtuon niya to sa langit. So, kabuhatan ng larawan si Kristo, kaya mo ba sa Biblia na Biblia, sabi pa, pwede mo dahil kabuhatan ng larawan ang mga santos, basta din nilang ginoong Diyos na ilang rubunto. So, kung nag-ampo mo nila, pero wala may ga-ampo nila, iyon na Diyos. Yan naman, kung iyon na may San Vicente, i-ampo mo kami. Santa Maria, i-ampo mo kami. So, kung ano kasi ng bilang Diyos, din yung dami mo nila, i-ampo mo kami. So, panagandahan niyo ta, ampo ka na, no? Kaya sa 2 Corintios 5:20, si Apostol Pablo sa King James Version, naghangyo sa mga tao, ang termino na gigamit, nag-ampo sa mga tao. Oh, pero pinupuampo na nagtuho siya na ang mga tao, Diyos. Kundi na iya lang gihangyo. Mako na, kami mga Katoliko, gahangyo ni o gaampo ni sa mga santo, sa iyo mga pumahimo. Pero wala ni magtuho na Diyos sila. Alam mo sila gipangaliwag tabang, kaya magkatobang sila pinagi sa lang pag-ahapon at pagkawan sa Proverbios ko, importante, dagano pang laminaw. Alam mo gihimo, alam mo paghangyo sa mga santos, pareha sila sa gibuhat sa mga binaginpod, na nagangyo sila sa ilang pastor na i-pre-order sila. Intercessory power sa ilang pastor. Kaya kung pag-yun sila na pastor, i-amper mo di o i-pre-order, doon may priba nga, dili lang ito katuliko ay dili mo anang mga yung tamang gawin. Dili lang Diyos ni Kristo. Kaya kung sayot namin dili mo, sayot po na yung naging naging, bisan ba na naging po sa kabilang ko, na muhangyo po na sa ilang kauban nga, i-pre-order po sila. Oh, so, kanang pag-inyo nila nga, yan, i-pre-order dito, kasama ko kampo. Pero yan, sa aming pag-inyo ni San Vicente nga, San Vicente, i-ampo mo kami. Okay, i-ampo mo kami. Okay. Ang imong hino, magtatagang mo, i-ampo mo kami. Hindi mo sa mag-aampo ako. Ang
pulot na, kanang pulot ng gampo, mo kami nag-ampo ako kanino, pareha dito, come on. Sumala sa dictionary, kanang ampo o pre, Ang pulot ng gampo, mo kami, nag-ampo kami kanino, pareha dito, come on. Okay, let me explain my Wala ka na, kaya ang amot niya, first ampo. Pero ang pulot ng gampo, sila pa-ampo, alam nino. yes. Pero nag-ampo ako kanino, dili na lang mo napag-ampo. Dili ka kami dito, kundili, ikaw na ako dito kayo ang tabang. Okay, let me explain my answer, no? To make it convincing sa mga Manila, no? Ano wala ang pagtulunan, may kagawasan mo pag-explain, no? Ano, ig-ampo na kami, kung mga taong sige pangayos na tulikuana. Wala man yung magtuong ito ng mga santos Diyos. Ang mga magtuong nila na makatabang sila sa ilang intercessory power dalang pag-ampo. Sama sa mga bulnagin na mga sa ilang pastor na i-ampo po sila o i-pre-order. Mga po na ang dito sa i-ampo na kami. Nag-ampo nila o naghanyo nila sa mahima po nila. Wala man nila nga San Vicente, San Antonio, Diyos ka, Diyos mo namo, ito dawa sa imong laom. Wala rin magiging na, okay? Wala rin magtuyo na Diyos na sila. Amo na silang gipangayuan sa ilang mahimo. Kaya sa ng mayor o gobernador, pwede tayong makahangyo nila o makaampo nila. Kaya kailang hangyo o ampaw na. Pero, hindi pa pwede mag-ampo o hangyo nila na mamarap mo sila Diyos. Pero pwede makahangyo nila sa unsaman. Kanang mga itong trabaho. Buhat ko. Hangyo ampaw na. Yan na mas Biblia, no? Kasi kailangan na siguro, no? Asa mabasa sa Biblia na maampura ng Santos, no? Okay, ano nga mga Exxon? Ano lang yung katapusan? Asa mabasa sa Biblia na pwede maampuran ang isa ka Santos o balang tao, no? Okay, ito ang basaho na. Kung may King James Version sa Biblia, hindi namin siya sa-observe kay Hubad Protestante ni King James Version. Basahan ninyo ang 2 Hari 1:13. Mabasa na ito din na pwede na maampuan ng Santos. Pero kailanganto na igor ka na nagawyo sa iya rin itong mahimo. Kaya, basahan na ito. Ikaduhang Hari 1:13. And he sent again a captain of 350 in his 50. And the third captain of the 50 went up, came and fell on his knees before Elijah. Now, si Elijah na nyo, giyutluan. Nada giyutlu. Alam sa Santos, giyutluan man si Elijah. And besought him and said unto him, O man of God, I pray thee, O tao sa Diyos, ako nag-ampo kanino. Let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight. Taas na ng istorya ano, hindi na lang natin i-explicar tayo. Ang importante ng ganun, ito na tutot na pwede na maampuan ang isa kabalaang tao. Human of God. Pero kanang mag-ampo na kanang ito na ino nila. Kaya lang, ampuan na ito sila ino nila Diyos. Hindi mo Diyos ang mga santos. Sumuna ang ating kubag. Okay, ako na ito doon. Nagisgot ka aning bahin aning tinagok na reliyon. Eno diba, eno man ang na-explode din na tinago na reliyon, na kapamagato, pumuhaan dyan. Yes, okay. Ang tanang reliyon sa tibok kalibutan, sa turing tanong katuluan, puro gina na nag-angkong na kamugod ang kamaturan. Busa, ako kani ano ang pagsabot o kung saan kani kaya di naman mabasa litra per litra ng gini. Makot ka sulat sa San Pablo na ito sa 1 Timoteo 3 versikulo 16. Adunay tinago na reliyon, bayag sa lawas. Ang aking pangutana na una, asa ang imong pagtulunan na bayag sa lawas. Sugat. Ito ito ka sagot sa pangutana. Ito ang ismo. Makot pa sa 1 Timoteo 3 versikulo 16. Dinimalalis unsa kadato ang tinago sa aton tuluan. Bayag sa lawas.
sa Gawat ko na niya. 1 Timoteo 3:16. Walay makalimod unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Nagpakita sa inyong nga tao o namatud-an nga matarong tinago sa Espiritu. O nakita siya sa mga anghel. Gawani siya ngadto sa kanasuran. Mutuhuan siya din sa kalibutan o gibayaw ngadto sa langit. Diri sa una nga pulong gisgutan nga tinago. Kaya naman nga gutundot diri sa panahon na wala pa madayag. Pero sa ating panahon no, hindi na niya siya tinago. Pinadayag naman. Gano'n no? Nagpakita siya inyong nga tao o namatud-an nga matarong pinagi sa Espiritu. O nakita siya sa mga anghel, muwali siya ngadto sa kanasuran, butuhoan nini sa kalibutan o gibayaw ngadto sa langit o sa mga problema. Akong pangutana og asa ka na karon lawasan nga tao. Muna ka na sa imo ang pagtulong ang karon. Well, kung si Kristo ang imong gitundo, wala naman siya matay na bano, isa ka sa langit. Pero sa wala pa siya mo kaya balik ko sa langit, namulong na siya sa mga tinundan niya nga dili niyabiyaan ang mga tinundan kung wala yung muhabag mga kasaligan. Unang nagulong siya na mga iyo ako sa amahan aron tagaan mo lahir man laban. Ito na, ang Espiritu sa kamaturan o kini mapadala Diyos na Diyos sa adlaw sa Pentecostes. Ano importante man ang Espiritu Santo? Kaya kung ang simbahan Diyos, ang Iglesia ngayon ditugod, pasagdan lang, pinagi sa tawhanong dalaman sa mga tinulang mga apostoles, siguro yung magulyas sa kanilang panudlo. Kaya mga tao naman sila. Muna si Kristo ko, nauna siya, kinahanglan gumagin lugay, muabag, para lang ang Iglesia, simbahan dili masayot sa pagpanudlo. No? Muna na, lahat ng adlaw sa Pentecostes, gibobo ang Espiritu Santo, o muna na, sumalas pagtinulang katoliko, ang Iglesia, o simbahan na dito ko ni Kristo, dili yun may tago na masayot sa pagpanudlo. O sama ang gingon sa mga Mormon sa Iglesia ni Kristo na, ang Iglesia ko ng dito ko ni Kristo na matalikod, o na completely disappeared na apostata ko no, na apostasy. Kaya blasphemy na kapag tinunan na naman sa iyo mga ang gagawin sa gagiya sa simbahan ng Espiritu Santo niya na sa iyo. Una, murag blasphemy na. Murag mahita po na nila nga mas may pa daw sa Felix Malamo, may pa daw sa Uniniwag kay wala maprove at tayo ang religion samtang ang Kristo na apostata. Matalikod ko na nanugmo na kanaglumaw. Muna ang pagtununan niya, sa ato pa, wala kayo katuglo, umasa ng lawasa kayo, nabanaw man. Kaya nabanaw, ito ka, nabanaw si Kristo. Gusto ka na sa iyo. Okay, sasaka daw sa langit, kailang pagtuon ka ato ang kalaban. Ano niya, dininin niyo. Okay. Bago karon, matod ka sa 81, versikulo 3, nato sa 14, gitindihan na kami, o ang gitindihan mo, ang Espiritu Santo. Unang kabanganaban. Uwing kay kailangan na yung Espiritu Santo sa matag tao o kana sa buliwan ang grasya magawa ka na, no? May muna siya mo giya na to o paligo na to na mamimag itong tinuod na Kristiyanon. Importante na siya. So, naana sa simbahan katoliko. Okay, dapat karon kanang hintay na karon ng Espiritu Santo matutag sa bilo. Mao man ang atong magkasablo na si Babae Master Tomas. Yun Muslim. Naarap na nino, kaya ang importante nga litra por litra mabasa ang Espiritu Santo. Pero, tugunin mo dawaton, wala itong mo. Ang importante nga, iwali na ito ang mayang balita na tungkol sa Espiritu Santo. Mga si Babae Master Tomas de Muslim. Okay, salamat, no? Kung tinuod ka na, anong hindi ko na tuturuan. Pero, turuan nila nga, dagang kayo, naong ko na nga, no? Alisan yan, naong ko na nga. Hindi ka rin lang, Jesus Cristo. Dagang kayong naong ko. Pero, para sa katoliko,
ang last messenger of God, Jesus Christ, lagi. No? Jesus Christ. So, mauna nga, kung kanus sa Kristo, nagsugod sa iyang pundok, meron na tanaw na ito sa history. Nga magulayang tinubuan, o reliyon, nga magkaangkon nga ang iyang kagitan, maganid yung pagbalik panahon sa mga apostoles, simbang katuligo lang. Yani, na ako'y mga referensya din nito, na ako mapag kaya ito na ang panahon, nalapas na kaita, no? Bisan gani ang mga libro sa abang tinubuan, sama sa Iglesia ni Cristo, ilan ang giangkon ni dawat sila na only the Catholic Church can trace her origin from the time of the Apostles. Katoliko ay makasubay na maganid yung pagbalik ang yung history gato sa mga apostol. Ang ilan ang gisupakan ko ng Katoliko kay nanudlok na gano'n ang Katoliko o di mao. Ilan na, watay labot ana, no? Kung matinuod sila ang Katoliko, nanudlok na gano'n di mao, nawala na yung pagkatinuod, sama na nga unay gibugal-bugal na ng Espiritu Santo. Naliman ka, nasayot ang Iglesia ang gituto ni Cristo. Napakyas, wala kagiya sa iyong sindahan, niya ito unang siglok. Wala na, the best option, ang best lugar na pagtulunan, ang pagtulunan na gitulot Katoliko na dili mahitabo na ang Iglesia ang gituto ni Cristo masayot sa pagtanudlo. Kuno, nanay tagna sa Biblia na nanay matalikot, daghan. Sila na, wala yung atulang simbang Katoliko na. No? Sa panapos na mga soon, kaya mo ginahapog yung pagarito ang panapos. Kaya naglibog ko sa unang tinuan, yan ang ginagawa ni Basahon. No? Muna atong panapos. Uno Juan, Kapitulo 2, versikulo 18 at 19. Ambot na nung ginagawa ni Basahon. Ngayon si San Juan, mga anak sa King James Version Children. Sa di pa pumupunayon, kini nagtugaan na si San Juan Katoliko, ano man? Kaya ang mga matuungan gitawag niya mga anak. Sa pa, father na ang ministro, sa manubuan. Pag-iingnan na niya ang mga matuungan at mga anak. Kaya sa mga dili Katoliko, hanlok sila ano? Ang ilang tayo, mga igsoon na yun. Kaya sayop ko na ang pagtawag sa pare at amahan. Kaya nag-ilang Kristo na sa Mateo 23:9 na ayaw mo pagtawag at amahan. Ilang literal nga. Ilang literal. Dato nito, literal mo na pagsagot. Dili na ang pagkaamahan mo gibili na. Bisan ka ng pagtawag ng teacher. Pangulo. Gibawal na. Pero ang pasagot ni Kristo niya, ang mga Pariseo na o mga magtutudlo sa balaod na mapahitason. Dili gusto si Kristo na kanang titulo na amahan, titulo na teacher, gamiton sa mga mapahitason. Dili ginayon na nautan mo ng pagtawag o kanang unsa ni amahan. Kaya naman, kay kanagaling atong amahan sa pamilya, tawagin na ito ng amahan. Si Pablo, mayroon sa 1 Corinto 4:15 na siya amahan sa mayong balita. So kini, itong ana, na si San Juan na ay father. Kay, ngayon na siya sa mga matuhog, mga anak. Siyempre, ang anak, ngayon father. Sakto ang mga Katoliko. Pagtawag sa obispo o father. Yan sa sumpay, ganoon. Doon na ang katapusan sa kalibutan. Nakadulog kami na muanhi ang kaaway ni Kristo. O karon aniya na ang dagang mga kaaway ni Kristo. Usa, masiguro nato na doon na ganit ang katapusan. Nagulog ka na ito kini mga tawhana, kaya dili man sila tinuod na sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin ka sila kanato. Apan naniya sila aron mainan gayon na sila dili kauban nato. Dami ang text Biblia na ang ubang mga tinuuan, dili kayo mabasa, ano-ano, may goma sila ano. Wa may lang tinuuan na maganig yung pagbalik na masumpay kayo pa lang sa pundok sa mga apostoles, Katoliko naman. No? Katoliko na. Una, ang mubila, kung anong punduka, isipon na din ang tinuod sa ato. Sa ato pa, ang pagtulunan na kuha na ito pareha sa aming pagbawa na sa divorce. Kaya galing, kinaiya na magulagan. Ang Iglesia na gituto ni Cristo o Sara, ugay na natutok. Unang nag-uumong ka dito magulag. Hindi na ito, karang bitawag na nagkiwanan, masagalok.
Usa gyud kabutang nga angay na tindihan kanang sama o kadautan. Pero ang simbahan o iglesia dili maayo kumbiyaan. So kumbiyaan nato sama ra gibulagan nato sa Kristo. Ano man? Kaya ang iglesia o simbahan ni Kristo yan ang lawas. So kung bulag ka sa iyong lawas, sama ra ng bulag to ni Kristo. No? So kailangan ang atong paambit ninyo o gawin o gawin mo siguro mo tumo diri atong tawhan atong ihatag niya ayaw ka mo tapos. Pilitan ng slogan ni Kristo. Dunay po yun. So salamat kayo Brother Silver Buliano Sr. o alias Veritas sa punsyon o sa kaubano din sa simbahan ng Katoliko, Catholic Faith Defender, Butolong Chapter. Now, gawa sa programa po sa radyo o aksyon sa DX Lea Butolong 981 no, AM matang Domingo alas 6 tama na alas 7 sa Kabuntagon. No, madawin ninyo na siya sa radio. Ilayo sa programa na ang kahayag sa pagtuong Katoliko. No, pagminaw niyo si Brother Silver Buliano. Kaya ito pa sa mga aksyon ng isip dugang sa diskutan na naidugang gamay, ano na maklarify no, ang sa mga diskutan din na silbing mahatag yung judgment ninyo unsa mga tinuod na gipangiskutan o dapat sa makatunan, no? Paglinaw sa mga diskutan. Ato ihatag ni Brother John Ryan Luida sa kauban nila sa pagtuong Katoliko. Dagang salamat sa itong pinahod na moderator sa iyang maayong na pagpaila na ito, no? Unas lang, gusto na ito klaroon ang ipang hisgutan ka din niya tungkol kay dili magsilbi na ang bakat magpadayon. Tungkol kay doon ay panuntuon na nagingon, ako ng bakat, balik-balikon sa pagpamatuon, mahino kining tinuod, niya itong luwa masayo. So kinahanglan na masayod kita sa kamaturan kung hindi tinuod. Una sa atunan, gigamit na argumentos kung pinangga sa ganiha. Ang 1 Timoteo Kapitulo 2, Versículo 2. Gigamit sa itong pinanggang sa Krista. Naningan siya na usay may manlalaban na maus Ginoong sa Kristo. Di naman kuno ta pinanglan ko mga mudalot ug mga santos. Ang nahihimduman ang usa ka panuntuon na nagiyon, yung bulitom, yung sutugito. Na nagpasagot na hindi kita may gugma sa mga butang na wa na to masay. Ang pagdalog sa mga santos di masalot. Tungod sukat pa sa unang kakristonosan ang mga apostoles. Nag-awag man kaya ito nagtos mga santos kang sangalan na sulat na sa langit. Diya sa Hebreo Kapitulo 12, Versikulo 23, PDS version, nag-ilan man, nidoon kami sa malikaron panagdigon sa mga kagulangang anak, kang sangalan na sulat dito sa langit. Nidoon kamo sa Diyos ang mag-upon sa ng tao o sa mga espiritu sa mga matarong nabuhig pa. Ang gawas ng Ginoo sa Kristo dunay gipadala nga laing manalaban ang atong Ginoo. Diya sa Juan Kapitulo 14, Versikulo 16 o 26 atong nabasa na nagpadala sa Espiritu Santo aron na moitig painundong sa kamaturan. Unya, ang mga Katoliko madangop ang santos tungod sa katarungan na mabasa nato sa Tobit, Kapitulo 12, Versikulo 12, na nagingon man tungod Tobit sa pag-ampo mo ug nisara sa Ginoo, ako mo ang magdala sa inyong pag-ampo ngadto sa iyang may-mayahong presensya. Sa bakong tugon usab ang mga santos nag-ampo lang kanato. Diya sa 2 Corinto, Kapitulo 3, ano Versikulo 12 ngadto sa 13. Ining balaan na pagtabang human makaatag sa mga santos sa gikinahanglan musangkot sa iyong pasalamat sa Diyos. Mag-ampo sila sa Diyos alam ninyo o bukato sa ang Diyos sa Diyos nagtubo diya ninyo. O ato sa naglaroon na ang simbahan Katoliko wala yung nagtudlo na simbahan ng larawat. Gani sa librong Katoliko na Catholic Faith by Monsignor Luis Moro Paina 123, nag-iwan man, Catholics do not believe that everybody or anything may be worshipped or adored besides the true God
that the Blessed Virgin is equal to God, that images may be worshipped. So ang simbahan Katoliko tinaw na wala nagtudlo ng mga larawan simbahan. Alam sa oran na dunay matang sa duwa kalarawan. Ang Harper's Bible Dictionary kaya na 72 nag-iyon, all idols are images, but not all images are idols. Sama nga ang bangos, matawag nato pinilihan o usa ka isda, apan dili ka ng isda, bangos. So may mga dunay mga larawan na natawag tag mga Diyos-Diyos, apan dili ka ng larawan, Diyos-Diyos. Unas ka na sa gigamit sa itong pinangga ko duniya, ang librong Katolikong naginahan, na Novena Perpetua sa Senyor Santo Niño sa Sugbo, Pahina 3, nga nag-inon, O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari at ang akong Diyos, nagasimba ako kanina. Unas tanan, ang buo ko pasabot ato sa Pahina 3, na wala kini magpasabot na ang larawan mismo ni Senyor Santo Niño magbilang Diyos, kundi ang ginawanan ni ini maong batang Jesus, sabay sa panagna sa bulaang kasulatan, Isaias Kapitulo 9, versikulo 6, kaya natawa lang kanato ang bata, gihatag kanato ang usa ka anak ka lalaki, ug siya ang nagmandos tanan, ug ngamnan sa malamang magtatambag, Diyos na gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdai. Ang gibuhat sa Katoliko nga pagyukbo o pagluod at ubangan sa larawan ni Senyor Santo Niño, kinidili tungod sa larawan, mismo kundi kang Kristo nga magipinungdan sa mga larawan. Sa Roma, Kapitulo 14, versikulo 11 atong mabasa, kaya kasulatan nag-ingon, tungod kay buhi ako, nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa kuntabangan o ang tanan magdayeg sa Diyos. O bisag atong ipalatbit ang gamay nga panutihon, na nag-ingon, non votis es idiotonum quorum sub est isubiritas. Huwag panatarungan na mulungtad kung kini was kamaturan magsukay. Muna mga gala na itong atong mga pinangga, tungod lamang sa ilang nag-uros-uros o naging pagbati. Nabisa ng saan nila pagluad, ang usa ka pagtulunan na higit maluad. Tungod kay kini maong simbahan, matod pa sa 1 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15, kini inubanan man sa Ginoo. Ay kini mauman ang pundasyon ng galigis patukuran. Sumayong gabi ka natong tanan o dagang salamat dahil sa pagtulunan. Kay Pangulo man siyang pare, doon ay mga kapare. Oo, mga sapo. Salamat kayo, Brother June Ryan Gawidas, Professor sa kauban no diha sa pagtulungan sa simbahan Katoliko. Sa maiso, nato na ipa-close na ito ang program. Doon, sa dili pa nato pagtapos itong program nila sa plaza. At ito pabalo kaninyo kaya itong Bible Association na itong ipayayang karon. Mataganlaw ning Sabado, no? Mahitabo sa mataganlaw Sabado, alas 5 sa hapon, taman sa alas 8 sa kagabiyon. Kaya may extend ko sa gamay, wala ato na lang na discretion, no? Mawang po sa ingon nga di kawalan din na sa permit na malapas ka. Daw, may soon, kaya itong programa, doon natin siya'y pagpananhid, doon na sa ito ang local kalamhanan sa Bolong, no? City Hall, no? Dahil ang hatag ng permit, may mga programa na mapagayon sa matag-anlaw na Sabado na gi-organize sa grupo sa Catholic Faith Defenders, Tupolog City Chapter. Kaya ito tayo nung ganito so nga, doon na tayo Bible study, no? Sa Catholic Chapter na Bible study doon na sa matag-anlaw Domingo, alas 9 taman, alas 12 sa kautuhon. Doon na sa St. Vincent's College na eskwelahan, alas 9 tama alas 12 sa Orto, room 101. Muna na doon ay Bible study. Pre-admission na siya. Pagdala ng bulletin ng papel, tanang mga Katoliko, giyawhag niya na. Kaya naamagol sa itong balawin sa simbahan, pinahagi sa mga code of canon law, mga Sudan Plenary Council na giyawhag ta na magtuon dina sa ato mga pagtulungan o Christian teaching. If necessary,
unison. Wala, magtuon ka, para makadipinsa ka. Salamat talang sa inyo ang mga pagpaminaw, no, diri. O rato nang ihatag ang katapos ng pagampo. Ang samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Salamat kung itumahan sa laing adlaw na among gipahugayong karon nga Bible exposition. Tabangin ka na itumahan nga ninimawang programa maghahatag ka na mo o karasi dahil sa pagtuo kanimo o labi na yun sa mga kamatuoran na among may bawang nga sa maabot nga panahon. Labi na yun sa matuod ng simbahan na gitukoy diya sa mong anak na si Ginoong Kristo. Nasaan ka mga nakadaya mga pagtulunan o tinuhuan apa ng tungong tinuha na kami makadaya diya kanimo sa kanunay. O labi na yun diya sa ang alaw-alaw na panginabuhi diya kami. Diya sa mga problema na matagaan ang mga solusyon na dili ni mga madali mo give up at magkagayon niya kung kami pag-uso ng pangalian. Wala na naman yung tumahan niya sa ang papamuli sa kasitansya na panimalay. Pagiyahan mo kami nga anak kami sa malinawon, sa paglakaw, na dili kami itong pawag kaya sa makadauta. Tinigyan mo pangalo ang mga itong amahan, pinahagi sa mga anak sa Ginoong si Kristo, among Ginoong manuluwas, uwan sa panabang sa mga santos, o mga santa sa langit. Amen. Ang samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Mayang gabi kanatong tanan o Merry Christmas kanong tanan. Lagi na sa mga panaminaw ng mga gabi.